I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin. Kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And then, pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to, kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Tandaan ang tamang paraan ng paghuhugas at paglilinis ng kamay upang makaiwas sa iba't ibang karamdaman. Basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Unang sabunin ang mga palad at ang likod ng mga kamay. Kuskusin na maigi ang pagitan ng mga daliri at maging ang mga kuko. Isunod ang pagitan ng mga hinlalaki at kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. Banlawang mabuti ang mga kamay sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Pangalagaan ng sarili laban sa Coronavirus Disease 2019. Hanggat maaari, umiwas sa mataong lugar. Iwasang hawakan ang ilong at bibig. Maging malinis sa katawan at ugaliin ang wastong paghuhugas ng kamay. Takpan ang ilong at bibig kung uubo o babahing. Umiwas sa mga taong nagpapakita ng sintomas ng coronavirus disease gaya ng lagnat, ubo at sipon. Magsuot ng face mask kung kinakailangan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Sa muli nating pagpasok sa ating mga opisina, narito ang ilang mga gabay pangkaligtasan upang masugpo ang paglaganap ng COVID-19. Bigyan ng sapat na gamit ang mga empleyado upang maprotektahan ang kanilang kalusugan. Kung may clinic staff, bigyan sila ng tamang PPE o personal protective equipment.
Gumawa ng daily health questionnaire para sa mga manggagawa at i-temperature scan ang bawat isa bago pumasok. Maglaan ng isang isolation area para sa mga empleyadong kakikitaan ng lagnat at iba pang sintomas. Maaari ring magsagawa ng COVID-19 testing para sa mga empleyado na naaayon sa panuntunan ng DOH. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Para sa bayan. Magandang tanghali, Pilipinas. Well, magtatapos na po ngayong araw, June 30, ang klasifikasyon ng mga iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ang tanong ng marami, ano ba ang mangyayari ngayon? Nasaan na ba tayo? Mananatili bang ECQ ang syudad ng Cebu? Ano mangyayari sa Metro Manila? Patuloy ba ang GCQ o babalik sa MGCQ? Ang mga kasagutan ay maririnig ninyo po mismo galing kay Presidente Rodrigo Roa Duterte mamayang gabi. Siya po ang magdedesisyon at ang balita ay mismong sa kanya manggagaling. Kaya wag na po tayo maniwala sa mga fake news. Napatunayan na po natin sa mga nakalipas na nagbabago po talaga ang desisyon ng Presidente pagdating sa klasifikasyon. So wag na kayong magpapaso, antayin na lang po natin ang kanyang announcement. Balitang IATF naman po tayo. Kahapon po nagpulong ang IATF. Nagsimula ng alas 10, natapos halos alas 9 na ng gabi. Ano po talaga ang pinag-usapan? Ang pinag-usapan po ay yung balanse sa karapatan na itaguyod ang kalusugan ng mga mamamayan at yung karapatan na magkaroon ng hanap buhay. Matapos po ang halos 7 oras na diskusyon, nagkaroon naman po ng kasunduan. At approve in principle naman po ang mga recommendation ng economic team na diniscuss po sa IATF ni Secretary Chua ng NEDA. So sa mga armchair analyst na nagsasabi na panay militaristic solutions kuno ang alam ng IATF at hindi kasama ang economic manager sa task force, well, fake news po yan. Dahil ang katunayan po, talagang yung meeting kahapon ay nagpapatunay na napakalaki po ng input ng economic team. So ano ba yung mga naging rekomendasyon na in-approve in principle ng ating IATF? Well, ang approved in principle po, importanteng mabuksan ng ekonomiya na magsimula na po tayo doon sa pagbangon mula sa ating lockdown. No? Kinakailangan na pong buhayin talaga ang ating ekonomiya. Paano po mangyayari ito? Well, unang-una po, ang unang strategiya po natin ay i-revisit po talaga natin yung mga strategiya sa paglaban sa COVID-19 to ensure yung balance between health and economics. Health at saka yung ating ekonomiya. Palalakasin po natin ang kumpiyansa ng mga mamamayan na magbalik trabaho at palakasin ang consumer demand. Paano po ito? Sa pamamagitan po ng testing, malawakang targeted testing. Okay? Nung minsan po, diniscuss na ni Kalihim Vince Dizon kung ano itong mga taktik ang gagawin natin. Pero ngayon po talagang papalawigin para makasama ang iba pang parte ng ating populasyon. At ito po ay naging rekomendasyon din ng National Task Force kahapon sa isang report na ginawa po ni Secretary Vince Dizon. Kukonsultuhin din natin ang mga lokal na pamahalaan para sa pag-angat ng ekonomiya sa Region 3, 4A at NCR towards easing up of community quarantine status. Ang ibig sabihin po nito, okay, para po tayo makaahon, kinakailangan buksan ng ekonomiya. Pero bago natin bubuksan ng ekonomiya, kailangan magkaroon ng kumpiyansa na mga magtatrabaho naman ay walang sakit. Kaya po importante na mas palawakin pa yung testing natin. At ang crucial po dito sa naging rekomendasyon ni Secretary Dizon ay pati po yung mga asymptomatic ay dapat matest na po natin. Okay? Tapos po, matapos tayo mag-testing,
importante rin po na talagang magkaroon ng mas malapit na ugnayan sa mga lokal na pamahalaan. At ito po, napatunayan na po na ang mga bagay nito, social distancing, pagsusuot ng mask at pananatili ng hygienic practices, ay ang pinakamalakas pong mga pamamaraan para po mapababa ang pagkalat ng sakit na COVID. Alam niyo ba ho na ang pagsusuot ng maskara nakakababa ng chance na ikay mahahawa by as much as 85%? Pagsusuot lang ng mask. At siyempre yung social distancing po na hindi nangyari sa CCP ay nakakababa po ng tsansa na pagkuha ng sakit by as high as 80%. So simple lang naman po ang gagawin natin. Wearing of mask, hugas ng kamay, social distancing, kaya po natin to. Siguraduhin na ang proteksyon po, pag matapos po nito, sisiguraduhin din natin ang proteksyon ng mga vulnerable. Sino ba ho ito? Siyempre, may mga tinatawag na comorbidity, mga diabetics, mga may sakit sa puso, mga buntis, mga cancer survivors. Dapat talagang manatili po sa kanilang mga tahanan. Pagkatapos po, siyempre, nasabi na natin yung ating strategiya, yung test, trace, isolate, and treat infrastructure. Gaya po ng sinabi naman ni Secretary Vince Dizon at Implementer Secretary Galvez, meron na po tayong 1 milyong PCR testing. At meron din po tayong mga binibiling mga rapid testing na ginagamit natin pareho para nga po mas mapalawak pa yung ating targeted testing dito sa Pilipinas. So at panghuling rekomendasyon po ay gamitin yung buong suporta ng strategic communication para po tayo ay makarating na sa new normal. Ang new normal po, bagamat wala ng lockdown, ito po, no? Face mask, washing of hands, social distancing. Pagkatapos po, ang mga especially vulnerable, manatili sa tahanan, at ipagpapatuloy po natin ang expanded targeted testing, ang ating tracing, at ang ating isolate and treat. Ito naman po ang na-discuss na natin nating strategiya nga po sa testing. So patuloy pa po nating palalawakin ng testing at ang ating inaasahan po, ang ating tinatarget matapos ang Hulyo ng taong kasalukuyan, magkakaroon na po tayo ng 3% positivity rate. Siyempre po, para umabot tayo dun sa 3% positivity rate, yun po yung 3 sa kada 100 ang nagpo-positibo. Importante po na madamihan pa talaga natin ang mga test na ginagawa natin ngayon. Susunod po ang strategiya ay ang pagkakaroon ng mas marami pang localized quarantine sa mga munisipyo o barangay level pag meron pong ebidensya ng pagtaas ng mga kaso ng COVID sa mga lugar na ito. Okay? At panghuli, lubusan gamitin ang sapat at ligtas na pampublikong transportasyon. At meron pong mga specific proposals ang ating economic cluster. Kasama na po dyan yung pag-isipan at pag-aralan talaga yung scientific evidence kung talagang mas delikado ang paggamit ng POJ. At ang DOTR naman po sa mulat mula sinasabi sa hierarchy, pinakahuli ang jeepney, pero kung talagang kulang, gagamitin ang jeepney. At kahapon, sinabi ko na nga po, sa napakadaming lugar ng Pilipinas, ay nagagamit naman po ang jeepney. Iniisip din po ng economic team na magbigay ng subsidiya. Hindi po malaking subsidiya, yung enough lamang para naman makabawi yung mga public transportation na hindi po nakakapagbiyahe ng 100% capacity. Siyempre, kinakailangan magbigay tayo kahit paano ng subsidiya kung saan mababawi man lang nila yung gastos nila, yung break-even, at konting kita, mga around 10%. Yun po yung strategiya sa transportasyon. So ito naman po ang infographic natin tungkol sa testing, tracing, and isolation. No? Importante po talaga ito para magkaroon tayo ng kumpiyansa na pwedeng bumalik sa trabaho. Okay? At alam nyo naman po, bagamat mahal ang testing, mga minimum of 3,000 yan, mas mura po rin po yan kesa magpagamot,
Kasi pag ikaw po ay nagkasakit at critical ang iyong sakit, aabot ng halos 800,000 ang gagastusin. So hayaan mo nang gumastos ng mga 3,000 pesos para sa PCR testing. Tapos sa natin kukunin ng pondo, well, sa pinopropose po na Bayanihan 2, meron po tayong pinopropose na testing subsidy dyan hanggang mga 10 bilyon. At meron din po tayong cash for work program na hanggang 15 bilyon. At ito po ay gagamitin nga para po sa contact tracers. Okay. So, yung specific recommendations po na pagdating sa public transportation, nasabi ko na po, pag-aralan talaga itong mga jeepneys. Tapos yun nga po, yung proposal para sa subsidy na umaabot mahigit kumulang 17 billion, pero ito po ay proposal kinakailangan aproban pa ng ating Kongreso. Okay? Now, dito punta na po tayo sa COVID-19 updates. Meron na po tayong 36,438 at gusto ko pong kamustahin kayo. Kasi kahit papano, hindi pa po tayo umabot ng 40,000 na naging prediction ng UP. So, bagamat halos 40,000, hindi naman po umabot ng 40,000 at araw na po ngayon ng Thursday. Tingin ko hindi po aabot yan, pero halos. So, naging successful po tayo. Napabagal po natin ang sakit. At ang next target natin, pagdating po ng July, sabi ng UP, by end of July, meron na raw tayong 60,000. So dito po sa ating press briefing, ipa-flash natin talaga kung magkano na yung mga kaso para makita natin kung malayo o malapit sa prediction ng UP. At siyempre, ang dapat nating targetin is mas mapababa. We have to prove UP's prediction wrong. Uulitin ko po, madali lang naman. Mask, good hygiene, social distancing, and of course, health promotion, manatiling malusog. Now, sa bilang po ng total na nagkaroon ng COVID-19, 922 po or 3.8% ay walang mga simptomas, yung tinatawag na asymptomatics. 23,451 po ay mayroong mga mild na sintomas, 95.6, karamihan po. 126 po sa kanila ay severe, 0.5%. At 26 lang po or 0.1% ang naging critical. Okay? Kaya naman po, hindi na tayo dapat magulat na patuloy na tumataas ang mga gumagaling. Nasa 9,956 na po ang mga nai-report na nag-recover kahapon. Samantalang, 11 naman po ang nai-report na binawian ng buhay kahapon. Ang sumatotal na po ng mga namatay ay 1,255. Tignan po natin ang infographic ng cumulative samples tested at ang positivity rate na 7-day moving average. Wala pala kaming infographic noon ngayon. Hindi pa updated. Kahapon pa lang po kasi piniresenta na namin. Mamayang 4 o'clock pa lalabas yung bago. Pero ang meron po tayo ay yung confirmed COVID-19 deaths by date of death. At makikita nyo po na patuloy naman talagang bumababa po ang mga namamatay. Okay. So, ano po yung mga strategiya uli na nabanggit natin para labanan ng COVID-19 habang patuloy tayo nagbubukas ng ekonomiya? Paulit-ulit po ako para wag natin makalimutan. Very strict enforcement of minimum health standards. Memorize nyo na lang po ito. Masks, hand washing, distancing. Protection of vulnerable population, mga elderly, yung may mga sakit at mga buntis, at patuloy na test, trace, isolate, and treat. Okay? Now, ano po ba yung naging rekomendasyon na approve in principle din, no? Na pag-e-expand ng ating targeted testing? Well, dahil maliit po ang nasa screen, nag-print out na po ako para dun sa aking print out ang aking mababasa, pero wala pa pala rito. So ano po ang gagawin natin ay tingnan po natin ngayon ang infographics. Ito po ang isinusulong para sa expanded targeted testing natin.
Aaprubahan pa po ito, pero in principle, na-approve naman po yan, pero wala pang actual approval. Una po, mula po sa hotspot areas, kasama na ang lockdown barangays at informal settlements, magte-test kapag nagkaroon po ng risk of pag na-anunsyo na yung risk of outbreak. Magte-test din po tayo sa border crossings. Ito po yung mga OFWs na umuwi sa kanilang mga probinsya, mga locally stranded individuals, mga inter-island travelers mula sa hotspot areas. Titest din po natin ang mga magkocross ng borders. Panghuli, yung mga nagbabalik po sa trabaho, kailangan silang i-test bago bumalik sa trabaho at kada 3 buwan. Okay, pumunta naman po tayo sa Cebu. Ito po ang mga malalaking issue sa Cebu ngayon ayon sa National Task Force. Una, ang pag-harmonize ng LGU, healthcare workers, business sectors, at religious sectors. Kinakailangan po magsama-sama. At totoo naman po ang palagi kong naririnig, malaking bagay po ang papel ng politika dahil kaya po nagkaganito ang Cebu. Kinakailangan po isang tabi po talaga ang politika. At yan din po ang patunay sa ating palaging sinasabi sa katunggali ng gobyerno, mag-antay naman po kayo hanggang matapos itong aberang ito, tsaka kayo bumato ng bumato. Now, kasama na rin po dito sa binibigyan ng importansya ng IATF sa Cebu, ang pagbuo ng organisasyon tulad ng MMDA para sa Metro Cebu. Now, meron din po tayong problema kasi meron din po sila mga 1,500 na mga nagpapadialysis, no? So, saan po sila pupunta? Dahil ang mga hospital ngayon ay puno ng COVID cases, no? So, magkakaroon po sila, maglalagay sila ng non-COVID dialysis center para dito sa 1,500 na mga pasyente. Magbibigay solusyon din po ang sa kakulangan ng mga doktor, mga nurse at mga nursing staff. Nabalita na po na ang DOH ang siyang nagre-recruit na ng mga nurses para magtrabaho sa mga pribadong hospital at nagpadala na rin po ang hukbong sandatahan ng mga nurses at mga doktor. Pati po yung mga doctors to the barrios, yung mga gustong sumapi, ay pinadadala na rin po sa Cebu. At siyempre po, minomobilize din po natin ang business sector. Kahapon po, sinabi ni Dr. Mingita Padilla ng Project ARC kung ano po yung ginagawa nilang targeted testing sa paggamit po ng rapid test in coordination with PCR test. Gagawin din po nila daw yan sa mga barangays kung saan pinakamarami po ang kaso ng COVID. At pang-apat, siyempre po, dahil naka-lockdown ang Cebu na naman, ang Cebu City, prioridad po ang Cebu City para dito sa second tranche ng SAP distribution. Okay? So ngayon naman po, maya-maya, ewan ko po kung available na si Secretary Simatu, wala po siyempreng, wala pong mas malinaw na report ang po pwedeng gawin kung hindi po kasama ang report ng ating Secretary Roy Simatu na ipinadala po ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa siyudad ng Cebu para maging mata at tenga ng ating Presidente. So, dito po ako nagtatapos ng ating briefing and we would like to welcome Secretary Roy Simatu. The floor is yours, Secretary. Ano po ang mga nakita niyong problema sa Cebu? Ano mga solusyon? At ano pong aasahan natin ngayon sa bagong epicenter ng COVID-19 sa ating bayan, ang Cebu City. The floor is yours, Secretary Simatu. Good afternoon, Secretary. Good afternoon. Good afternoon sa inyong lahat yan sa Manila. Yes, Secretary Simatu. Ano pong latest na nangyayari dyan sa Cebu? Ano po yung mga hakbang na ginagawa na natin para bigyan ng lunas itong problema natin sa COVID-19? Kahapon ay nag-meeting kami dyan sa City Hall. Nagbigay sila ng opisina namin dyan sa kanilang building at saka binuo ko yung aking advisory council. Ang advisory council ko ay composed of some independent persons, including yung ating mga personnel ng Department of Health at saka yung ating military at saka police para sa enforcement, and also some business members of the business sector.
pinagmitingan namin kung ano yung mga specific guidelines natin na i-provide sa mga tao in order for them to follow yung ating mga protocols for dito during the ECQ. Kasi nga naman, nagkaroon kasi ng mga violations recently, especially sa pag-comply ng ating ECQ, katulad yung lockdown, na dapat hindi sila lalabas sa kanilang bahay kasi it is attributed yung pag-increase ng mga cases dito dahil sa biglang lumalabas ang mga tao without the necessary precautionary measures, the health standards na dinidirect natin for them to do. Like for example, yung sinasabi nyo kanina, Sir Secretary, na yung distancing, yung washing of hands, at saka yung tawag nilang ano ba yung distancing, mas kailangan naman talaga na nagkaroon kasi sila ng mass gatherings sa isang barangay dito. And itong barangay nito ay very notorious kasi marami ang kanilang naging may mga namatay dyan at saka nagkasakit. And yet, nagkaroon pa sila ng procession ng June 27 na which is really a blatant disregard of our protocols. But pina-investiga naman ito, then they were given cases like administrative cases, especially yung barangay captain, nag-provide ng nagbigay ng authority na para pinayagan itong kanitong parang celebration sa pista nila doon. Likewise, Mr. Secretary, ang aking ginawa rin ay naghanap ako ng mga ibang structures, facilities na pwedeng paglagyan ng ating mga isolation cases. Kasi yung isolation buildings nila rito, karamihan ang mga eskwelahan, ay ito ang ginamit nilang isolation centers. Itong eskwelahan naman, nasa gitna ng barangay ito, so sinususpect ko talaga na dito nang galing yung mga pagkalat ng sakit sa mga barangays, itong isolation centers dito sa gitna ng barangay mismo. So, ang aking pinaplano ay ilabas ito out of the barangays. Naghanap ako ng medyo malayo-layo, malapit sa dagat, yung pwede silang paglagyan muna in the meantime, ang quarantine, at saka itong mga isolation cases, ay papuntahin ko sana sila mga doon sa lugar na yan as soon as possible. In fact, nakakita na ako ng lugar dito sa may NUA, tawag nilang NUA building. Yes. Operated by the city government. So, ito yung tinitignan ko. Meron pa akong pinahanap sa mga yung Cebu Coliseum nila. Kung pwede natin ma-convert ito para katulad yung ginawa rin nila dyan sa Manila. So, ito yung mga nakikita ko ngayon. And likewise, Mr. Secretary, meron rin tayong na-receive dito na about 32 military personnel from GHQ. Nagbigay sila ng 9 na doktor, 10 nurses at saka health aides. Ito muna pinalagay namin dito sa mga public hospitals dito. And we are awaiting sana yung mga inihintay namin na coming from other regions to augment naman ang itong mga doctors and nurses dito. So far, okay naman. And later, we'll be joining yung ating business sector because I would like them to know really what they should do at the moment. Kasi maganda kasi yung pinapakita rin naman nila kasi yung naging problema kasi rito medyo low moral ang
karamihan ang mga mga medical practitioners dito. Dahil sa sunod-sunod kasi na araw-araw nagkaroon ng casualties, they were supposed to enjoy already the being GCQ. But all of a sudden, nag-rise immediately. That's why immediately after that, wala pa nga isang buwan, ay pinesplow natin yung ECQ. So medyo mababa yung kanilang pero this time, medyo nabuhayan naman sila dahil we are doing something about it, Mr. Secretary. Thank you very much, Secretary Anyo. I'm sure the media would have many, many questions for you, sir. I hope you can stay and answer po their queries. No? Punta na po tayo sa tanungan kaagad dahil mainit ang issue sa Cebu. Maricel Halili, TV5. Hi sir, magandang hapon po. Sir, tungkol lang po doon sa Sulumis encounter, what did the President say about the Sulumis encounter? What are his directives? And how can the people trust our law enforcers to implement the anti-terrorism bill once it becomes a law if the law enforcers themselves cannot identify their enemies? Well, siguro po, antayin muna natin ang investigasyon. No? Parehong ang kapulisan at ang hukbong sa datahan po ay humingi na ng tulong sa NBI para imbestigahan nang maintindihan natin kung ano talagang nangyari. Pero Maricel, siguro, let's be fair. No? Hotspot po talaga ang hulo ngayon. Patuloy po ang aktibidades ng mga terorista dyan. So tingin ko po medyo nag-iingat at medyo mataas ang tension dyan sa area yan. So I will not make any conclusions sa ngayon po hanggang hindi po natatapos ang investigasyon ng NBI. Sir, before I ask my question to Secretary Cimatu, pahabol lang po. Because yesterday, you mentioned na umabot tayo ng more than 1.3 million na na-distribute for the second tranche of SAP. But it seems na medyo wala po masyadong progress from the distribution last week. So, what happened? Ano po yung bago nating target sa pagtatapos noong distribution? Well, I think they're dealing with the fact that it is now being distributed electronically. Huwag naman po tayong masyadong mainip dahil pag napagana na po yung electronic distribution, in 1 to 2 days tapos po yan. Your question Sir, to for Secretary Secretary Cimatu po. Yes. Given the major issues now in Cebu, ano po yung recommendation ninyo kay President Duterte na dapat maging status? Should we continue implementing the enhanced community quarantine in Cebu or should we impose hard lockdown? Paano po? Combination doon sa dalawa, ECQ, then after na medyo mag-die down na yung sudden increase of cases, ma-maintain pa rin yung lockdown doon sa medyo mataas pa rin barangay, mga especially itong 12 na sinasabi nila. Hopefully na hindi na madagdagan itong 12. Ito ang tinututukan natin ngayon kasi dito ang majority of the cases in Cebu nang galing doon sa 12 na yan. So ito kayo ng aking continue natin ng ECQ because ito din umpisa pa lang ito ay yung hindi kasi nung una na-announce yung the increase to ECQ ay hindi kaagad na naipatupad. Kulang yung mga pulis, hindi masyadong na-implement. So when dumating itong ating additional forces, additional police, ay medyo na gano'n na rin. Mayroon ng semblance already of compliance. So i-continue muna natin ito kasi ang rise kasi ng especially dito sa cases ay biglang magtaas ng gusto, no? For the past 1 week ay steady pag-akyat. Tapos just only yesterday nag-double yung mga namatay from day 6 naging 13 ang namatay. So if that is the case, kung 13 ang namamatay dito sa isang araw, ang national data for death is only between 10 to 11. National yun. So ito, dito sa isang araw lang 13 kaagad. So medyo nasa pataas pa yung mga namamatay, saka including yung mga cases, tumaas rin kaagad ng medyo
umabot na ng ng 1,500 cases na for the city of Cebu lang yan. Compared to our highest there in HCR ay halos doble. So ito nga na nakikita ko that we have to, contain muna ito bago luwagan natin itong ECQ. Then kung naluwagan na natin ang ECQ, i-concentrate na natin dito sa lockdown, yung granular na tawag namin, na doon lang, nakapokus lang dito sa 12 na barangays. So yan lang muna ang aking pinaplano. Thank you, Maricel. Thank you, sir. Let's go to you, Sec. Roque, now. Good afternoon, Secretary Roque. From Eileen Taliping of Abante tonight, wala ba daw pong mas mabigat na parusa sa mga lalabag sa community quarantine dahil tila binabaliwala ito ng publiko, gaya na lang po ng pagdagsa ng tao sa PICC. Pati mga pulis na nasa likod lang ng PICC walang ginawang aksyon para maipatupad ang social distancing, kaya daw po nagmistulang piyesta sa lugar. Meron po napakabigat ng parusa sa mga pasaway at hindi nagso-social distancing. Ang tawag po sa parusang yan, kamatayan. Kung hindi po kamatayan, matinding pagkakasakit. Kasama na rin po dyan ang gastos para magpagaling kung kaya pang gumaling. Kasama rin po dyan ang hinagpis ng mga kamag-anak pag ikaw po ay pumanaw. Kasama pa rin dyan na susunugin ng iyong katawan na wala na pong lamay. Wala pong sugal, walang kikitain sa paglamay dahil diretso sunog po yan. Napakatindi po ng parusa, pinapataw po ng batas kalikasan. Tanong pa rin po mula kay Eileen Taliping, kahit bawal pa ang angka sa motorsiklo, marami pa rin daw hindi sumusunod. Kanino ba ang problema? Ang may problema, ang LGUs or mga pulis? It is an entire nation approach po. Siguro may konting problema sa law enforcement dahil kinakailangan hinuhuli lahat yan. Pero ako naman sakali, ang dami kong nakikitang hinuhuli na backriding. So parang hindi ako mapaniwala na hindi sinasaway ng mga pulis yan. Pero syempre, nasa katigasan din po ng ulo ng ilang ating mga kababayan yan. Alam niyo po, wala naman pong mahihita ang ating presidente kapag siya ay gumagawa ng mga bagay-bagay nito. Ang ninanais lang niya, magsalba po ng mga buhay. Sana po maintindihan natin yan, na ang tunay na parusa po pag tayo ay matigas ang ulo at pasaway, kamatayan, pagkakasakit. Joseph Morong. Sir, good afternoon po. Sir, first off, yung pong kanina, yung WHO representative was guest at Laging Handaan, said that the Metro Manila does not require a reversal of the community quarantine, meaning going back to MECQ. Your comment first, please. Well, I cannot comment po because that would preempt the President's announcement. Antayin po natin kung anong desisyon. Okay, sir. What is the disadvantage, or what are the disadvantages of returning to MECQ? Ano po yung changes na mangyayari? Are we going to close down the businesses that were already permitted to operate under GCQ? Yung mga ganung bagay na magbabago pag sa MECQ? Well, Joseph, you're asking me to speculate. Hindi pa nga natin alam kung anong desisyon ng Presidente. Pero kung babalik sa MECQ yan, alam naman natin kung anong patakaran doon. Mas maraming industriya na magsasara, no? Pati yung dine-in mawawala, no? Pero sa tingin ko, antayin muna natin ang desisyon po ng Presidente. Ang aking sinabi kanina, yung pagpulong na napakahaba kahapon ng IATF, ang consensus, talagang matapos ang in excess of 100 days, importante na buksan ang ekonomiya at kaya naman balansehin yung kalusugan at yung pagbubukas ng ekonomiya, pero kinakailangan kooperasyon ng taong bayan, kinakailangan yung minimum health standards at saka yung ating T3 strategy. So just one last question and then before I can go to Secretary Simatu. So yun pong data ng UP, no? First off, ilan po ba yung backlogs na hawak natin ng gobyerno? Would you know? Well, ang alam ko po kahapon, nag-usap lang kami ni Secretary Vince Dizon, 1,000 plus lang po yung backlog natin ngayon, no? So if you add that, below 40,000 pa rin. That's the position of government. Yes, well, kahit pa paano, I think the people are cooperating. And ito po ngayon ang ating gagawing interactive na activity, no? Let us prove the UP data wrong, let us observe minimum health standards, and we can beat the UP prediction. Okay, sir, can I go to Secretary Simatu, please? Yes, please. Hi, sir. Good morning.
Sexy Matu. Yeah, good afternoon. Sir, meron po... Hi, sir. How are you? Sir, may nabanggit po kayo na 13 na namamatay. Is that a daily average or isang araw lang yan na may namatay na 13? And can you give us a situation of the hospital in Cebu? Puno po ba sila? Madami po ba ang pumapanaw because of the disease? Marami po ba ang dinadala? Are they over capacity? Situation report lang, sir. Well, yung sinasabi kong 13, dati, mga isa, dalawa lang sila araw-araw ito, tatlo, pinakamarami. Then the other day, 6 na. So kahapon, 13. So mukhang tumataas ito, so sana hindi naman, pero hindi naman ito ang average. Ito yung one of the highest so far, yung 13. Now, if you have a city na 13 ang namatay, ay medyo bumibigat na ito. Now, hopefully, ma-arrest natin ito and we can ma-arrest natin ito by yung sinasawagan natin strictly comply or follow itong mga advice sa mga tao. And also, meron kasing rito yung mga barangays dito, linagay nila yung isolation rooms, buildings nila, right, in the center of the barangay. So alam mo naman, kung center of the barangay yan, talagang malapitin ng mga tao, doon na nakakahawa. So I'm looking forward na ilayo ko ito from the center of the city. Sana mabawasan natin ito. At saka meron pang isang statistics na kuha ko rito, very alarming Yung especially itong testing natin, itong swabbing testing. Ang ko kanina, ang ina-aspire na ng national government, bababa yung, let's say kung 100 ang magpa-swab, ay ibababa yung, out of that 100, 3 lang sana maging positive yan. So that is the goal, goal of our testing. So kasi ang average na natin ngayon ay bumaba na ito, dati 18 yan bumaba ito to below 10 ang percent. Pero dito, out of 100, 30 ang positive. Mataas ang positivity. So, nagtataka ako bakit, anong diferensya ito? Kung bakit ang laki-laki naman ang percentage na may maging positive ka kasi very confident ka naman, mababa lang naman na maging positive dito. Pero kung dito, 30 ang average ngayon na nangyayari maging positive. So, tinignan namin kung anong reason. So, ang nakikita ko ito nga, yung sinasabi na yung distancing, social distancing sa loob ng barangay. Pero meron rin akong isa pa, yung pagdating ng mga Filipino workers, OFWs, at saka yung stranded na bumalik dito. So, ito yun ang nakikita possible na sources na pag-angat kaagad ang mga ito. Now, I have we have 12,000 dito na locally stranded individuals dito sa Cebu. And they have been trying to go out already out of Cebu o na sa probinsya nila. But na overtaken sila ng events sa ECQ. So ang akin rito, sinabi ko kay Mayor, ay huwag natin sila payagan lumabas. And because it is ECQ, they have to be muna rito. Malalong stranded muna sila because we don't like naman na mag-move sila during a scenario of ECQ. So, ang gagawin nila ay they are staying muna sa kanilang relatives. Then, when mag-subside ng ECQ, we will quarantine them some more and ilalagyan ngayon ng itong testing bago namin i-allow to go to their respective places. Kasi nagre-reklamo po yung mga probinsya dito na huwag muna natin sila paalisin dito kung hindi ma-sure yung kanilang health condition na sila ay negative sa virus. Okay. Thank you very much, Secretary. Thank you, Joseph. Secretary. Back to you, Sec Roque, please. Okay, Secretary, from Belia Carriazo of Bandera, yung pong new UP study na 6,000 COVID cases by end of July, hindi ba daw po ito nakaka-alarma? O dapat ika-alarma? Halos maabot na ang earlier projection na 40,000 ng UP. Ibig sabihin, accurate ng scientific formula na kanilang ginagamit. Hindi ba kulang ang kampanya ng gobyerno kontra COVID kung dumarami pa rin ang kaso?
Well, alam niyo po yung pagdami ng kaso talaga, ang tanging sandata natin dyan, social distancing, good hygiene. Pero pagdating naman po sa estratehiya ng gobyerno, ang ginagawa naman po natin ay para sa lockdown dyan sa Cebu, no, sa ECQ, para nga po mapaintigin o mapalakas yung ating response, medical response sa mga po pwedeng magkasakit. So ngayon po, bagamat dumadami ang mga kaso, tayo po ay nagwawagi sa COVID-19. Bakit? Una, patuloy pong bumababa ang mga namamatay dahil sa COVID. Patuloy pong tumataas ang mga nagre-recover. At bukod pa po dyan, sinisigurado po natin na meron tayong kakayahan na gamutin ang mga nagkakasakit. Ito po yung critical care capacity ng ating bayan. So yun po ang ating kasagutan dyan. Mula pa rin kay Belia Carriazo, sabi ng World Health Organization, after 6 months po na pananalasan ng COVID-19, the worst is far from over. Handa ba ang Pilipinas sa sinasabing worst ng WHO na dulot ng COVID? Ginamit po natin yung panahon na tayo nag-lockdown para palakasin ang ating health sector at sa ngayon po nasa 30-35% utilization pa lang tayo ng critical care capacity. Pinaghandaan po natin yan at pinaghahandaan pa rin. Trish Terada of CNN. Good afternoon, Secretary. Sir, Yes. dun po sa Bayanihan 2, what is the actual timeline of the government for it? When do you target to have it passed, sir, as a law? Because I understand malaking bagay po ito, especially dun sa pagsasubsidize nung plano po nating intensified target testing. Well, sinisigurado lang po natin na merong sapat na pondo na magagamit para sa stimulus package. So, hayaan niyo po kapag meron ng linaw at ngayon po ang position po ni Secretary Dominguez hanggang 140 billion muna po tayo ngayon. No? So, sa tingin ko naman po mangyayari yan. Pero, hindi naman po kinakailangan mabilisin dahil lahat po ng ating mga kinakailangan para dito sa COVID-19 meron na po tayo. So, sa tingin ko po it is not, well, it does not have to happen overnight. I hope it happens soon, pero sa ngayon po, wala pa po tayong request na mag-special session at mukhang kakayanin naman po na i-discuss na itong Bayanihan 2 during the regular Congress. No? Because after all, State of the Nation is just around the corner in July. Okay. Secretary, may please go to Secretary Simatu po. Yes, please. Secretary Simatu. Pakiulit yung question mo. Go, Trish. Secretary, good afternoon po. Sir, doon naman dyan po sa Cebu, sir, I understand marami pa pong kailangan gawin. Sir, nung ibig sabihin po ba nito, nung sa 3 months time na naka-ECQ yung maraming lugar sa atin, nagkulang pa rin po ba sa preparation? And at the same time, sir, kumusta po yung testing natin sa Cebu City? Are we planning or is it in the pipeline to increase our testing capacity in Cebu? Kailangan po yun ba yun ngayon? O yan, ina-accelerate nila yung pag-test dito kasi ito yung complementary dito sa sa ating ginagawa, yung testing. Napaka-importante yan. Ilalayo muna natin yung mga isolation room buildings nila out of the barangay. Layo natin, and at the same time, itong testing, aggressive testing tayo ngayon. Pero yung nabanggit ko nga kanina, na itong testing natin, maganda naman ito, pero one thing is very different from the other areas. Yung mataas ang positive compared to other areas, mataas ang positive dito. And pinatanong ko nga sa mga medical practitioners dito, why, bakit naman ganun mataas dito? So yun nga, nung naging center kasi rito ng mga mag-transit ng mga OFWA dito, mga nag-alad muna. So yan ang tinatanong nila, baka ito naman ang possible na sources pinagmulan kasi through the number of days since March hanggang dumating ng May ay medyo maganda naman yung kanilang response sa health ng mga tao rito, but nag-rise ito nung nagkaroon itong mga movement, itong mga in transit ng mga OFWs at saka locally stranded individuals. Sir, very brief lang po, doon po sa na-mention nyo kanina na nagpa-positive na 30 people out of 100 na tinitest. Sir, can you share with us yung profile po nito? Marami po ba dito asymptomatic or are these 30 people mostly symptomatic po?
Well, ito kasi yung ano nila yung mga asymptomatic na nakukuha nilang positive, iniiwan dito sa may isolation centers. Now, hindi ko makuha ang ang out of the positive kung ilan asymptomatic, hindi ko alam ang percentage ito. I will check it para masabihan ko kayo diyan na ito kayo yung yung nakikita ko that yung mga asymptomatic, they were just allowed to naman lahat-lahat doon. Dito na siguro nagkahawa-hawa, pero yung mga mild or moderate cases dito sa Cebu na naka-confine, mataas ang survival. In fact, wala pang namatay doon sa hospital na yan So, yung moderate at saka mild ay medyo wala tayong casualties doon. Ito na lang yung mga severe at saka critical. So, ito lang ang ating nakikita ngayon. But yung 13 na namatay kahapon, this is one of the highest per day dito sa Cebu. Okay, thank you very much, Trish. Back to you, Sec Roque. From Virgil Lopez of GMA News Online, 4 soldiers who were allegedly on an official mission were killed following an alleged misencounter with policemen in Holo, Sulu on Monday. Well, nasagot ko na po yan, no? Antayin natin ang investigasyon ng NBI. Mula pa rin kay Virgil, will the President visit the soldiers killed as a result of the encounter? If he can, he will, pero I'm not at liberty po to say kung kailan talaga ang bisita ng Presidente sa Holo, obviously for security reasons. From Francis Wakefield of Daily Tribune, may we know kung kailan matutuloy ang plano ni PRRD o President Duterte bumisita sa mga sundalo sa Mindanao. It was mentioned before na plano niya po mag-ikot. May schedule na po ba? Meron po, but I can't discuss the schedule. Yusek Roque again. Si Pia Gutierrez pala of ABS-CBN. Hi sir, good afternoon. Sir, preview lang po dun sa mangyayari mamaya. I know wala pa pong desisyon si President Duterte, pero base po sa recommendation ng IATF, will we be seeing a general relaxation of quarantine protocols in many parts of the country following your pronouncement that the Philippines is actually winning its war against COVID-19? Siguro po, antayin natin, pero that is not a wrong hypothesis. Ganun na lang po sabihin natin. Okay, sir. Sir, may mga LGUs na po bang nag-appeal ng kanilang bagong classification sa Meron po. IATF? Naresolba po ang mga apela nila kahapon. So, will it be taken into account, sir, dun sa finalization ng recommendation, sir? Of course, it will be po. I remember that some of the appeals are from Cebu Province, the province of Bulacan, the province of Cagayan, and one more area. I cannot remember the fourth area. Pero 4 lang po yung nag-apila kahapon. Opo. Sir, yung appeals nila is for a relaxation of quarantine protocols o parang mas higpitan pa yung kanilang classification? Mas marami po gustong mas higpitan. Okay? Parang 3 po yung mas gustong maghigpitan, 1 po yung downgrading. Alright. Sir, last question na lang kay Secretary Simato po. Sir, may mga LGU officials pa po ba tayong sasampahan ng administrative cases because of their earlier failure to implement the ECQ? Or may gagawin po ba tayo to at least make them accountable dahil hinayaan nila yung sinasabi po ninyong blatant disregard for quarantine protocols in Cebu City? Yeah, so far itong nangyari doon sa Basak San Nicolas noong June 27, yung barangay captain nagbigay ng permit na magkaroon sila ng para procession. Ito yung nabigyan ng administrative case and also yung mga organizers. Ito naman talaga sa alam naman nila na talaga may ECQ, pero despite of that ay ginawa nila. So they have to answer what they have done. Ngayon kung may mga susunod pang gagawa ng mga ganon similar actions na ganon, ay talagang susunod naman silang makasuhan ulit. Okay, thank you very much, Pia. Back to you, Sec Roque. For Secretary Simato po, ang tanong mula kay Rose Novenario ng Hataw. Secretary Simato,
Kasama po ba daw sa misyon nyo sa Cebu City ang alamin ang umano'y mga anomalya kaugnay sa paggasta sa may 1 bilyong pisong pondo para sa kampanya laban sa COVID-19? Sa laki po ng pondong inilaan ng Cebu City pero tinagurian pa rin ang syudad na epicenter ng COVID-19. Ginastos po kaya ng wasto ang kanilang budget. Kailangan po ba ng Cebu City ang 240 million pesos na halagang command center para sa anti-COVID-19 initiatives kaysa magtayo ng isolation quarantine facilities? Oh, yes. Yung command center na sinasabi na nandun sa City Hall, ito yung pinagamitan ng the whole operation center ng Cebu City. Nandiyan na yan na noon pa. Ngayon, ina-upgrade lang nila. So nakapunta rin ako kahapon for the first time doon para tignan. Doon kami nagkaroon ng konferensya. So yun naman, ang advantage naman doon is right in the center of the City Hall ay nandun ang mga activities and operations na gagawin. Nakita ko rin yung mga doon na karton-karton na mga equipment, mga mattresses na gagamitin yata nila doon. So ako muna ay hindi naman ako muna nagkaroon ng pagkakataon na mulat natin ang mga ito kasi ang akin naman priority talaga is to bring down muna yung ating mga cases at saka deaths para sa akin ay that can come later eventually pag natapos na itong crisis na ito. Una-una sa tanan. Okay, yes. Next question, Melo Acuña. Magandang hapon po, Secretary Roque. Ano po kaya mga programa ang nakalaan para maka-generate tayo ng employment dahilan sa pagkawala ng trabaho noong lockdown? Nako, napakadami naman po natin programa dyan. No? Magkakaroon po tayo ng marami talagang mga pautang para po makapagsimula ng negosyo ang ating mga mamamayan. Sa ngayon po, kanya-kanyang departamento po, meron silang lending program for livelihood, meron po ang OWA, meron po ang DOLE, meron po ang DA, meron po ang DTI. So ang ating strategiya po, gagamitin natin ang Pondo ng Kaban ng Bayan para bigyan ng kapital ang ating mga mamamayan. Magkakaroon po tayo ng cash for work. Meron na po tayong guarantee program. Meron po tayong salary subsidy for small and medium enterprises. At kasama pa rin po yung ayuda na naibigay na at ilang pang mga ayuda na ibibigay natin. At siyempre po, patuloy na implementasyon ng build, build, build. Di po natin i-abandon yung programang yan. Opo. Pahabol ko lang po yung ating contact tracers para sa buong bansa at para sa Cebu. Well, meron po tayong budget for 50,000 contact tracers and siguro po in the next few press briefings, we will have Secretary Anyo give us an update kung ano na po yung plano ng DILG because tracing will be conducted by the DILG. Opo. Thank you very much. Thank you, Melo. Back to you, Sec. Roque. Secretary, mula kay Rosa Licos ng UNTV, sabi po nyo kahapon, di nangyari ang prediction ng UP experts na 40,000 COVID-19 cases by end of June. Pero po, ang backlog sa COVID-19 test results ay nasa 10,000 plus pa. Kalahati lang dito ang nag-positive. Lagpas na po sa 40,000 plus ang kaso. Ano daw po ang reaction nyo dito? Are you still confident to say we are winning the battle versus COVID-19 despite the backlog, and why? I've answered this. Wala pong katotohanan yung 10,000. 1,000 plus na lang po ang ating backlog, which means we did not hit 40,000 or we will not hit 40,000 by end of June, no? Which is only a few days, which is what, 2 days? 1 day. Today's the last day na pala. Ano bang sinasabi ko? Wala na po. Panalo na tayo. We beat the UP prediction po. We beat it. So congratulations, Philippines. Let's do it again in July. So we are winning, Ross. And I've said, ang titignan natin, declining mortality, yung case doubling rate, at saka siyempre po yung positivity rate na patuloy pong bumababa. From Arian Meres ng ABS-CBN Online, what is the ano daw pong update on the anti-terrorism bill? Has the President reviewed the anti-terrorism bill?
Wala pa po, pero I promise na tatawagan ko po si Deputy Executive Secretary for Legal Affairs. Tatanong ko kung meron na siyang sinumite for the President after this press briefing. Mula pa rin kay Arian, Senator Amy Marcos said she would push for face-to-face classes to resume in areas with low COVID-19 cases. Is the President still open to changing his mind on this? We appreciate the offer of Senator Marcos. Baka naman ma-charm niya si Presidente dahil sa mulat mula po, ang rekomendasyon po ng IATF is to resume face-to-face in areas na under new normal. But let's wait for the President's advice. Alam ko naman, malakas si Senator Marcos kay Presidente. So we'll see po if she can convince the President. Galing pa rin po kay Arian, today is the last day of enrollment set by DepEd and there are only over 15 million who enrolled compared to the 27 million last year. What is the Palace assessment of the month-long enrollment and DepEd's readiness for the upcoming school year? Well, matumal po talaga ang naging enrollment, lalong-lalo na sa mga pribadong eskwelahan, no? Ang data po, at binabasa ko po itong text ni Secretary Leonor Briones. Ma'am, thank you very much for sending me this text. Ang public only na nag-enroll po ay 15,223,315. Ang private only ay 672,403. Now, ang ginawa po nila, the first 15 days of June, online enrollment. Pagkatapos po, beginning the 16th of June, nagbigay sila ng mga forms that can be submitted by the parents, no? Yung para sa mga walang access sa online. At ang mabuting balita po, mga magulang, extended po ang enrollment until July 15. Pero pwede ba ho, wag na natin antayin ang July 15? Pwede ba ho, ngayon pa lang, kapag po pwede na, i-enroll na natin ang ating mga anak. Wag naman pong hayaan na matigil ang proseso ng edukasyon ng ating mga anak, bagamat meron pong COVID-19. From Tina Mendez of Philippine Star, is it true that Balik Probinsya program will resume on first week of July with 9,000 to 10,000 people being organized to return to their provinces? Pick-up point daw po sa Quirino Grandstand. Are we not concerned that this will worsen the situation in the provinces because government is relying on rapid testing than PCR tests as part of supposed SOPs in COVID-19 testing for this program? Ano daw po ang process dito? Di po totoo yan. Ang programa po na mangyayari sa Grandstand ay ang programa ni Senator Bongo. Ang tawag po ay hatid tulong, kung saan ihahatid po ang mga LSIs. Inaasahan po natin na mayroong mga 6,000 LSIs ang iuwi po ng tanggapan po ni Senator Bongo. Tama po kayo, magkakaroon naman po sila ng testing. Bago umalis po ng Manila, magkakaroon sila ng rapid testing. Pagdating po sa probinsya, magkakaroon po ng PCR testing at mandatory quarantine. Now, ang tanong po kanina ay parang baliwala itong rapid testing. Hindi po totoo yan. For your education, ito po ang pinaka-latest study ng John Hopkins. Alam niyo naman po ang John Hopkins Medical School, no? Yan po ang pinaka-prestigyosong medical school na siguro sa buong mundo. Yung itim po ay yung accuracy ng PCR. Yung pula, yung accuracy ng rapid testing. At saka yung makikita nyo yung green, yung IgG, yung antibodies na tinatawag. Makikita nyo po na bagamat sinasabi natin na gold standard ng PCR, epektibo lang siya kapag ang test ay mula 3 days from the onset of the disease until 7 days. No? Yun yung pinaka-accurate na resulta niya. Pero kung titignan nyo po yung IgM ng rapid testing, no? Between day 0, ibig sabihin, miski wala ka pang sintomas, hanggang all the way to 35 days, no? At kaya nga po sa Amerika, no, nagkaroon din sila ng national project na rapid testing ang ginamit nila, blood test ang ginamit nila, at sinasabi nila ngayon na yung kanilang mga kaso ng COVID-19 ay mas malaki pa compared to what was reported kasi yung report ay PCR testing lamang. Pero tama po ang ginagawa ng tanggapan ni Senator Go. Hindi lang po sila umaasa sa rapid testing. Kasi pagdating po ng probinsya, ipi-PCR test pa rin po yan. Pero ang protocol po na sinusunod ng Medical Bureau ng Project ARC, gagamitan po ang mga komunidad ng rapid test, yung mga nagpo-positibo, subject po to verification ng PCR tests.
So, hindi po totoo yun na palibhasa rapid test lang hindi accurate. Yan po ay Johns Hopkins University. Okay, from Ryan Macasero of Rappler, para po kay General Simato, as of Thursday, the Cebu City Health Department is reporting 5,141 confirmed cases with 169 deaths in the city, while the DOH is reporting 5,915 cases already with 166 deaths. Have you gotten an explanation from them as to why the big discrepancy and which number is the correct one? Ang ginawa ko po yan na ayusin itong mga differences sa kanilang data. Tatlong data kasi nagbibigay rito, yung Department of Health, yung city government, at saka yung at mga LGUs. Magkakaiba yung mga figures nila kasi like for example, kung nasa local government figures, if you total all the cases sa kanilang barangay, lahat-lahat yan ay dapat magkapareho naman sa dito sa figure ng City Hall, at saka naman sa Department of Health dito, region. Nag-usap-usap sila, nag-umpisa na sila ng reconciliation 2 days ago based on my instruction for them, and they will be completing that activity para magkaroon lang ng isang figure. So far, yung ginagamit pang figure ngayon ay ang figure ng city, yung sa City Hall. Yun ang mga accepted muna ngayon for the moment, yung City Hall. Pero i-ano pa rin ito, i-correct pa rin para magkaroon ng harmonization of other figures. Opo, thank you, Secretary Simato. Secretary Roque, a question from Raymond Tinasa ng Bombo Radyo. Ano daw po ang masasabi nyo ngayong itinanggi ni Dr. Rabi ng WHO ang nagsabing nangunguna ang Pilipinas sa pagtaas ng COVID-19 positive sa Western Pacific region? Taliwas sa naglabasang report sa media. Maraming salamat, Dr. Ravi. Kung di mo binawi yan, lalabanan kita. Okay. From Luel Requilman of Banat Pilipinas, News of Davao Media, reaksyon po ng palasyo sa ginawang hearing ng Kongreso kung saan nasabon po ang mga opisyal ng DSWD dahil sa mabagal daw na pamamahagi ng SAP, especially ang second tranche na hanggang ngayon daw po ay mga waitlisted pa rin ang nabibigyan. Ganyan po talaga ang buhay gobyerno, no? Talaga may kapangyarihan ng oversight ng Kongreso. Respetuhin po natin ang kapangyarihan ng Kongreso na yan. Follow-up question pa rin ni Lowell. In a column of Mr. Montulfo, he said that BSP and DSWD are playing favors na i-award nila ang contract for online money transfer sa GCash, Paymaya at Union Bank. Kung titingnan ay konti lang daw po ang outlet compared to Western Union and Luwilier na mas maraming branches all over the country. Nako. Wala pa po akong nalalaman tungkol sa bagay na yan. Hayaan niyo po pag-aralan natin. Mahirap po magkomento kung wala sa atin ang mga facts. Mula po kay Sam Denilla of Business Mirror, magkano na po ang nakuhang financial donation ng government for its COVID-19 response? Magkano po ang donation came from foreign donors at ilan din po ang mula sa local donors? Saan po daw po gagamitin ng government ang nasabing donasyon? Sa susunod na briefing, kukunin ko po yung datos na yan. Ang mula pa rin kay Sam, is the government considering the proposal from the private sector to use pooled testing? Yes, Secretary Vince Dizon already mentioned in his last press briefing here na gagamitin din nila yung pooled testing gaya ng ginagawa po ng pribadong sektor. Secretary, last question from Salarino Monte from Manila Shimbun. May plano na po ba o pinag-usapan ng IATF na possibility na mag-operate na mga hotel sa regular guests? And how about po sa regular international commercial flights? May plano na rin po bang mag-resume? At kung may plano, why and why not? Sa MGCQ areas po, 50% po pwede na silang mag-operate. No? Ang mga flights hindi naman po natin tinigil. Kaya lang, konti lang pinapapasok natin. Ang pwede lang pumasok sa Pilipinas ngayon, mga Pilipino, kanilang mga esposo, at mga miyembro ng Diplomatic Corps. So kung wala na pang iba pang mga katanungan, Secretary Simato, maraming salamat po
Sa Thursday po, meron tayong press briefing muli. Alam ko po pupunta ang ilang kalihim dyan. Sana po we can invite all of you again for our Thursday press briefing. Ang pangako ko po, bibigyan ko kayo ng mas maraming oras. Siguro 10 minutes lang yung aking presentation and the rest of the 50 minutes we will devote to Cebu. Okay ba ho, Sekse Matu? Okay lang. We'll be expecting you here. Okay. And then maraming salamat din po sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps. Maraming salamat po kay Sec Roque. Ang ating mensahe po sa aking mga kababayan taga Subo, magtinabangay ta. Kuyugta sa pagtindog. Kuhaon nato ang politika. Huna-hunaon ang kaayuhan sa tanan. Ayaw kalimot, suot sa mask, hugas sa kamot ng mag-social distancing. Maayong udto, Subo. Maayong udto, Pilipinas, sa ngalan po na ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes Harry Roque ang nagsasabing, keep safe and healthy Philippines. Para po sa mga lugar kung saan pinapatupad ang GCQ o General Community Quarantine, ito po ang mga dapat nating malaman para sa ating kaligtasan. Ito na po ang tinatawag nating new normal. Sa lahat ng oras, dapat wag pa rin natin kaligtaan ang minimum safety standards. Una po, ang safety protocols. Palagi pa din magugas ng kamay o gumamit ng hand sanitizer. Iwasang humawak sa mga surface na maaaring may tilamsik na galing sa bibig o sa mga bagay na hinawakan na ng ibang tao. Dapat po ay laging magsuot ng mask. Mahalaga ang safe distancing. May distansyang hindi bababa sa 1 metro bawat tao. Kailangan din iwasan ang pakikipagkamayan, ang pag-akap at ang beso-beso. Kahit nagpapapasok na ang ibang opisina, sana'y unahin pa din ang work from home hanggat makakaya. Obligasyon ng kumpanya na magbigay ng shuttle service para sa mga empleyado at hinihikayat naman po ang mga kumpanya na ipatest ang mga empleyado upang makasigurado na wala silang taglay na virus. Ito po ang mga pwede nang gawin. Pwede na po ang pang-individual na exercise sa labas ng bahay gaya ng walking, running, dancing, at biking sa loob lang ng GCQ areas. Hanggat maaari ay huwag muna magtipon-tipon. Kung hindi maiwasan, dapat ay hindi lalampas sa 10 tao. Muli, mahalaga ang safety protocols at safe distancing. Dapat pa din pong manatili sa loob ng mga bahay ang mga may edad na gaya ng mga senior citizen. Hindi rin dapat lumabas ang mga may sintomas ng sipon, ubo, trangkaso. Hindi pa rin po dapat lumabas ang mga bata. Pwede na po ang public transport pero dapat reduced load capacity o sa menos na kapasidad. Ang mga ito po ay ang LRT, MRT, PNR, mga bus, jeep, taxi, eroplano at iba pang inter-island vehicle gayong pwede lang bumiyahe mula sa lugar na naka-GCQ papunta sa naka-GCQ din. Pwede na din po ang tricycle, public shuttle, at mga transport network vehicle service gaya ng Grab. Sa mga pribadong sasakyan naman ay company shuttle, sariling sasakyan, bisikleta, motorsiklo at e-scooter. Pero sa anumang sasakyang pangmaramihan, kailangan pa rin ang reduced capacity at safety protocols and safe distancing. Ang mga eskwela ay pwede nang magpapasok sa college level